Kumpirmado na nga nakasali si Kai Soto sa training camp ng Utah Jazz na gaganapin sa May 30 hanggang 31 at pwedeng magkita ang magka-team sa gilas na sina Jordan Clarkson at Kai Soto sa Utah Jazz. Maganda para kay Kai na kada break niya sa mga liga ay pumupunta ito sa NBA mini training camps at naglalaro sa NBA Summer League dahil na rin sa magagamit at magagamit ni Kai ang experience na makukuha niya mula dito sa mga training camps na kanyang pinupuntahan. Ang isang inaabangan natin ngayon dito kay Kai Soto ay kung saang team siya sa NBA Summer League mapapabilang maglalaro. Heto nga at nakaligay na merong certainty o katiyakan na maglalaro si Kai sa NBA Summer League at naghahanda na siya at ang kanyang kampo para sa event na ito. Merong goal ang Wasserman at si Kai Soto sa NBA Summer League at ito ay ang mabigyan sila ng offer na NBA contract. On the move na nga si Kai at ang Wasserman at nasa stage na sila ng preparasyon at ang nagiging takbo ngayon ng mga lumalabas na update ay maganda-ganda ang tsansa na posibleng na makakuha si Kai at ang Wasserman ng NBA contract. Makakatulong ng malaki kung magiging maganda ang ipapakitang laro ni kay sa NBA Summer League at magiging malaki rin ang parte ng kanyang magiging coach sa kanyang magiging performance. Mahalaga ang playing time at tamang place dito kay Kai na kung saan lumalabas talaga ang lakas niya kagaya na lamang sa loob ng paint na kapag nabibigyan siya ng mabilis na pasa kapag nasa position na ito at kahit ilang defender pa ang nasa harapan ni Kai ay nagagawa pa rin niyang maipasok ang kanyang tira. Ang isang matchup na aabangan natin ay ang Zach Eddy laban dito kay Kai Soto sa NBA Summer League kapag nagkataon isang 7-4 tong si Zack Eddy at halos magkasintangkad sila ni Kai Soto. Ang magiging advantage ni Kai ay mas mabilis ito at mga grown up men na ang kanyang mga nakalaban sa loob ng paint. Kagaya ng mga players na sina Aaron Baines ng NBL Australia at Alan Williams na nakapaglaro na sa NBA. At kung titignan natin ay mukhang hindi kakayanin ni Zack Eddy ang mga players na ito at si Kai Soto naman ay nakipagsabayan na at nakapaglaro na laban sa mga players na sina Aaron Baines at Alan Williams. Kailangan na maipakita ni Kai sa mga NBA Draft 2023 picks sa NBA Summer League yung pagkakaroon na niya ng experience sa Pro League laban sa bagong draft ng 2023. Magaling rin talaga ang Wasserman dahil na rin sa nakakuha sila ng bagong contract sa Hiroshima Dragonflies. Para sa 2023-2024 season, nangangahulukan lang na maganda-ganda ang offer ng Dragonflies at may insurance si Kai na kahit na ano paman ang mangyari sa kanyang NBA Summer League campaign at training camp ay meron at meron itong kita sa 2023-2024 season at malaki-laki rin ang halaga na nakuha ni Kai sa kontratang ito siguradong kasali sa kasunduan ni at ng Hiroshima Dragonflies ang NBA Summer League at NBA contract na pwedeng mamili si Kai kapag nagkataon na merong NBA team ang kukuha sa kanya. Hindi lamang ang Utah Jazz Training Camp ang pupuntahan ni Kai dahil na rin sa magiging sunod-sunod ang mga NBA training camps at umpisa pa lamang ang Utah Jazz Training Camp sa listahan ni Kai Soto. Nag-release ang Hiroshima Dragonflies ng pahayag na may bagong contract si Kai sa kanilang team at malaki-laki rin ang halaga nito. Ngayon paano kung makalusot si Kai sa NBA Summer League at may kumuha sa kanya na NBA team? Simple lang ang sagot natin dyan. Siguradong nakapaloob sa kontrata ni Kai na kapag may NBA team na nagbigay sa kanya ng contract ay pwede ang buyout at pwede rin nakasali sa usapan o kontrata ni Kai na pwede itong hindi tumuloy sa Hiroshima kung makakakuha ito ng NBA contract. Ibig sabihin lang nito na maraming magandang oportunidad si Kai Soto ngayong 2023-2024 season. Kasabay pa nito ang magandang NBA experience na nakukuha niya sa bawat training camp na kanyang pinupuntahan. NBA training camp, summer league, at Japan B-League ang options ni Kai pero sigurado na ito sa Hiroshima Dragonflies kung hindi man ito makakuha ng NBA contract sa NBA Summer League. Panalong-panalo pa rin ang karera ni Kai sa basketball overseas dahil patuloy lang ang kanyang magandang karera bilang isang Filipino basketball player abroad.